gabihan yang haklutan diatrong tumora. Sa sabungan, singgit naman Yamado, Yamado ang iyang ibustaan Nausap Diantong tumoran ang iyang asawa nag-andag mag-atsa nilorat ang mata kamatalit Dracula iyang ibabatan nga siya gipuotan iyang ibabatan nga siya gipuotan. Sabi ni, kaiku jangan mo manahalan ng kasasilang magkaroon. Dito ba niso? Sa kakalambing kabinot, nagigigil ka gabi sa sina naman sa'yo? Sabi lang nga, di naman ito ka nagbugay. Nangita lang ito akong tibang kay, di na ko importante kayong turing nga. Di ba? Narinig sa pinataan ng laro-laro eh. Ika, naman mas tibang ha? Ay, unti na din ito, nanahan ko anak ng braso. Iwat sa mahan. Ay, di na din. Mas sinurita, ganun ka nito sa abot niyo. Ay, wala. Benrita, diata na mo ha? Benrita ka mo nag-isnanan mo doon. Wala ka, pag-istasan mo lang mo doon. Ito sila kagapon, kasuhan na. Gapo sa'yo, gapo kang bitayon. Ano ito doon? Wala, sige na, isa nga. Hindi ko dito ka dito, hindi sa registry. Ayaw mo lang, buminta kayo. Hindi naman ito ko magbigay. Anong ginagawa kang bitad ko? Hindi na ko isang ninyo. Ano eh? Marag lang nga rin dito. Kini, hindi mo nasintin ako. Ang bang ganun, hindi naman dito problema bang? Problema? Ano ka kung tabangan bang? Marag naman, ganahan mo lang ako. Ipag ka mo nagsitin dito. Kaya lang bang, ipapa ba? Ano man? Gusto siya nga, ipakasal ko ni Arnold. Wala, magiging siya lang Arnold. Wala, gusto ang pakong ba niya? Katandi ha? Magpaka-arnold yung tangat natin. Isoran mo dabuhat mo ng kumarita eh? Wala ko natin. Kung nasulit ka, hindi. Ayun ang natin. Nga, gata katibangin ng papa. Yung sweet, di ka ayot ang duga. Sweet ang duga? Sweet eh. Ano nag-salsa lang ka? Sige mo ba? Sugot galing ka? Hatagan ka pagpunan sa bungan kada Domingo. Lindot na ba? Wala. Siyempre, isura sa gudang mo. Hindi, sugot na lindot. Hindi ka bahala. Basta ako bahala ng tanan. Sige, ka bahala ha? Sige, isang po ha? Ano ba? Marakol na kabawag na pot-bot tickets masya eh. Kaya sa nagito yan ang senyorita ni mo doon, ano-anong manggod doon? Sige rin gwapo, pero hindi kang mga babae magdagin. Pero mas nilid tabi, sabihin na ka na nag-crush na ako, karong tagid na kabungot. Okay na lang, ako na lang gisugot. Unsa? Oy! Ha? Unsa ka? Lato na mas nilid Lisa. Yung sinita rin pagkatrato. Wala. Yung tsura rin dito na ano? Paano ka naman bagong rin daw? Diba? Ano na, bagong daw? Hindi na, gini na sa na. Lato naman na yung kabili. Lato yung tinag-dito. Isa ng date na. Ay, pizza ba? Maartoon ka sa ina karang Domingo. Kaya palang pasuhon ka sa kumbalay. Pagbuhan mo doon, kabagay, mahal na tuntong. Huwag kayong Domingo na eh. Pagtuon ko ni Lisa na to sa ilang. Kaya i-introducing ko siya mga barkada. Naglabahan siya naman. Saan sa labay siya dito? Kita. Baby, kami saan din tayo dito?
Sige, pag lumalingaw kami mga iha, pagkasamahin niya ang tininahiyan, sige. Sarap na iha. Mabit ito rin sa tao na nakaharap sa na iha. Sige na Alfonso o Banuarno. Ano ba sir? Sure, iha rin kong pinatido. Nakasaad na sige din Alfonso. Dito na mahilo na ispisa sa iyo na iha. Baka, ayaw nang gugugug sir? Di man ako gugug na. Ug siyang aking gugug na. Dili si Arnold. Pinatid mo? Eh papa, ug mo answer rin siya din. Aron na siya. May panaanag nito na problema din ang face. Kaya ako nagsayag na ako na ma-emerge si Lisa Herrera na tempo. Masalag sa kakalibok, ang mahimong tracking ng Lisa, kinigili mahimong kaklasan sa tuloy kasabutan ko mo dyan. Exacto. Exacto, din ang tempo. Namambita na ako sa gitaabot na mo anong tulad sa karin. Hindi sa na ko. Ako na panahon kung yung tao na kung pag-bugnay, sige sa kanya. Bawad ako. Bago akong tabuton. Panahon kung makamintahaba sa kangarnod. Kumain na pa itong sabit ha? Kumain na pa sa ibang ng papa. Sweet ay pa. Hindi ako yung mga tulis. Nangisulog ka ng plato pa. Nangisog ko yung trapo ko. Oo! Hindi ka kusok mga ganun papalinit. Di lagi basta. Hindi pa kasal ka pa. Ano lang ngayon. Sagot mo ka sa kasal ka. Hindi ko yung baliban. Basta yung gasto. Sige ka na. Ano lagi kini. Ako lagi bahalangan ka niyan. Ikaw ang bahala ha? Pero akong kawawa. Anan. Si Taban. Kailangan daw ka na niya sa bumiro na niya. Yan. Alay. Mga lumanudan. Ano ang papa? Papa? Yes, si Taban. Hindi ba? Pag mga pinili ka rin na niya, ha? At nilagyan, mayroon ba rin piskat? Nakabasa ka tuyali sa anong pinamod yung sa pergula, ano? Yung pinanglang kami sa bumira, ha? Papa? Medyo yan yung kabilitay, adil ako pagkahit kami nila kamote. Si Taban papa, kasi din naman nga ako hinugod na. Ha? Yan yung komedya tayo, ha? Steven, para tingali gigutom ka, yakagapit sa kusina. Sige. Pa, wala ko mag-ulit mo. Tinira ako gisulti. Si Taban, ako hinugod na. Nakakamalu ka, ha?
Hindi na hombre na mong sinos, isang kakakatuka. Ang mahina na nila ng espeso. Ano, pwede, Bago na ganigil, inaog na, pwede dyan. Tatugad-tugad, panguyab, Lisa, maragin gato. Asa ka na yung mga ipakaon ng Lisa? Walas buhan. Malagi magsigikan ka daon. Magpapwede ka. Patun na lang naman si Lisa ang pare. Wala ka mauwa ito ba? Anong makakap? Pwede ka sa ulang? Di ba, Liz? Di pwede yan. Nakasulti ka lang naman sa rang, dati ka gato ka. Ano? Nagpukang ka mga gato ito matali? Ako nagdami-daon ni Sirano, nakunto parang mga tindi ka kagalabila. Mas guwapo pa ako bago-bago ito sa mo ka. Di ba, Liz? Ikaw. Dami ka. Bakit ka mo pauli ko na? Naglaan akong kabuhi. Ano? Hindi na, Funso. Ayan, di mo sagot ka? Ang momento ng Alfonso. Ang momento. Kung katawanan doon, Miguel. No, pwede yung magdayon sila doon, Alfonso. No. Dilang lupig lang dahil sa Arnold na tumurang buko-buko. Kalma po doon, Alfonso. Mira pa. Mahining ang gastuhin ko at tanan ko ng mga biyos, basta dili lang magdayon ng akong anak ko kanat